Mm-mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng lauoy at meron tayong iniyaw na bangus. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mangantam, king kapampangan. Mga po, ayan, Opo. healthy living muna tayo ha. Yes. Kasi kailan lang nagputok-batok tayo ng buong linggo. So ngayon buong linggo, gulay at isda tayo. Excited ako dyan. Gusto ni Bibi ang yan. Excited, yes. Gusto ko yan. Uy, Ano siya, pinakulo sa bagoong na isda. opo. Try nyo na to, masarap po. Oh my God. Sarap. Okay, nanasubo na tayo. Una subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Mga po mga ka-foodies. Sinyaman. Ayan. Ito talagay. Ayan. Boneless. Ayan o. Lasang adobo yung inihaw na bangus. Ha? Yung adobo di pa yata. Kahit daw hindi ka na magsawsawan. Oo, ang sarap naman pagkaan. Yaman. Tinimbre kong gulay. Ang yaman. Kalabasa. Pampalinaw ng mata. Healthy talaga, oh. Isda, gulay, tapos brown rice. Yung sa'yo lang. Ayaw kasi ng brown rice dito. Sarap.
Tamang-tama no. Pagkatapos mo mag-gym, tapos healthy yung kinakain mo. Mm-mm. Nag-gym din si Val eh. Basta't kain na lang ako nakain. Oh, nag-gym sa sa kama. Manyaman. Ne. Masarap, masarap. Yan. Manyaman yung pamahan mo, idol. Idol. Gusto ko din makita yun. Si Idol, Romy Katakutan, no? Mm-mm. Pampanga lang yun. Saan kaya yun? Sa ano? Ano kanya kasi ta? San Simon? Kaya lang Ah. bahata ka rin eh. Hindi man nata. Halita mo niya yung schedule kaya. Oh? Mm-mm. Oo. Nakita ko na yung asawa niya sa personal sa SM. Maganda si Madam. Shoutout po, madam. Kasi pangalan yung asawa niya. Nanonood din ako sa kanya. Maganda siya sa personal. Hindi ka naman tinakot. Kasi katakutan yun. Uy, hindi. Maganda sa personal. Si madam, Asawa ni... nagbablog din ata yun eh. Oo. Diba? Lota. Lota. Oh, si Si Madam Ma'am Lota. Yan, meron siyang Facebook page at saka YouTube channel. TikTok. Tsaka TikTok si Madam Lota. Sana manotis na, sana mapanood niya to, no? Shoutout sa mga may nakakakilala kina Lods. Tsaka ayan ho, Lods, katakutan si Romeo. Romy. Ay, Romy. Ha? Romeo. Oh. Sana mapanood niya. Idol namin yan, kapapang. Gusto ko makita yung farm niya. Meron ka din Hmm? Meron ka din sa likod. White House. Ay, White House. Yung may ostrich siya, tsaka mga tilapia, no? I-share niyo sa kanya to, ha? Para mapanood ni Lods. Mapait kasi siya eh. No? Hindi siya madamot sa mga tao. Namimigay talaga siya. Maraming pumupunta sa kanya, napapanood ko sa TikTok. Oo. Taga Manila. Iba-ibang... Si Lods It's Alpi nga, galing nga sa kanya. Sa kanila. Malapit na yung Fiesta ng San Agustin. Happy Fiesta po. Ayan. San Agustin. August 28. Fiesta din sa plaza. Sa simbahan natin. Cheers na tayo.
Sarap. Ay, kanyaman. Gusto mo na yung gulay mo? Tulungan natin si Repe, ma. Tulungan ako ng ubos na na. Kain mo. Sa'yo rin gulay yan. Ito yung sa akin eh. Sarap. Yan. Sarap. Ayan, naubos po namin ang lauoy at saka inihaw na bangus balat na lang po yun din natin makain yan. Shoutout siya po, Leia Payaw, Baby Alison, Catherine, Bugoy at sa asama mo, Shoutout sa inyo, we love you all. Shoutout po. Mga kapudibis, hanggang dito na lang ang aming videos. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so Thank much you so po. much po. God bless.